Hey, what's up mga kasikad? Ako nga palang kasikad bisdak niyo na si Dan. At kung bago ka pa lang sa channel, welcome sa pamilyang My Bike. Road to 2,000 subscribers na tayo. Woo! Malapit na lang, di ba? So yun nga, panibagong 100 kasikad na naman ang nadagdag sa ating pamilya. So welcome po sa channel natin. Ngayon is bibili tayo ng isang panibagong helmet na naman kasi good investment na rin ito. At nakapag-ipon na rin ako, thank God. At yun nga, punta tayo sa isang trusted bike shop dito sa Cebu City. At sa tingin ko alam niyo na rin ito kasi one of the trusted na rin ito sa downtown, sa Colon area. At saka alika, samahan niyo akong puntahan itong bike shop. But before tayo pumunta doon mga kasikadano is make sure na magdala tayo ng sarili nating alcohol para safe na din yung sarili natin. Tsaka mag face mask na rin tayo. Very important po yun para hindi tayo makahawa or hindi tayo mahawaan ng virus na ito. Make sure din na if possible mag face shield nga pala. If possible lang. At saka very important na rin itong mga kasikadano is maintain social distancing. Friendly reminder lang yan po sa lahat ng mga kasikad dyan na lumalabas. At before kayo lumabas, make sure na lumalabas lang kayo pag importante. Sabi nga ni Kim Chiu, bawal lumabas, di ba? Well, yun nga, important din itong lalabasan natin. Wali ka mga kasikad, without further ado, punta na natin yun. Right now, nandito tayo sa Wilson, sa tabi ng Waikiki Bike Shop. Mayroon tayong bibilhin lang na bagong helmet kasi luma na yung helmet ko kasi. Tapos good investment na rin yung helmet. So alika, samahan niyo ako at bigyan natin sila ng free stickers ko upang may bigay din sa inyo for free. So bigyan natin sila ng mga 100 pieces. Close pa sila. So mayroon pala tayong good news. Surprise pa yan. Don't worry, i-upload ko lang yung good news na yun. Don't worry. Ngayon, wala pang tao dito sa street na to. As you can see, very empty po. At saka hindi pa ako nakapag-helmet kasi malapit lang naman to sa amin. Yun. At saka bibili rin ako ng bagong helmet ko. So yun, hindi ako nag-helmet. Sa tabi lang to ata ng Santo Niño Church. Oo. Tabi ng Waikiki. Malapit lang sa Colon downtown. So make sure to visit them. At saka buy na rin kayo ng mga products nila kasi cheap din yung mga products nila dito, yung mga bike parts, bikes nila, yun cheap lang. So yun, hinahintay ko na sila kasi walang magawa eh. Nag vlog na lang tayo dito. At saka mamaya back to studio tayo at i-bike or review natin yung helmet kong bibilhin. So yun. So yun na nga guys, no, nandito tayo sa Wilson Enterprises, diba? Wilson Enterprises. At saka bibili tayo ng bagong helmet which is the gyro. Magkano to ate? 2,650? 2,650. Pwede patanggal. So yun. Mayroon pang salamin. Oh no! Teka, yung shades ko. So yun guys. Katangin nyo. Okay ba? Comment down below lang. Tsaka okay naman din to kasi yung bike ko which is San Pilastro is color black. At tsaka ito na siguro yung bibilin ko. Good investment na rin to. So bilhin na natin. Magkano ito? 2,650. So try natin with shades. So by the way guys, mayroon na rin akong binigay dito na stickers, 100 pieces. Make sure na rin na get one. It's only free. So free lang yun. So bayaran na natin. Mamaya i-review natin tong gyro na helmet sa studio natin. So I think this is a good design na rin. I-full review natin to sa studio natin. Siyempre may shades. Comment down below kung bagay ba to sa akin. Tsaka bili na rin kayo dito sa Wilson Enterprises. Marami silang mga helmet din dito. Pakita ko sa inyo. So syempre before tayo pumasok, mayroon silang social distancing. Mayroon din silang hand sanitizer at foot sanitizer. So, really safe ka dito. Tsaka mayroon din silang plastic cover para divider na rin. Seated na din yung mga workers nila. Good job, Wilson. So, yun nga pala yung box. Mali yung nakuha ni ate. Ito yung box. Anyway guys, i-unbox lang natin ito again doon sa studio natin. Ang ganda ng box. Pakita ko lang sa inyo later. Akala ko may kinakalimutan. Oh, i-wear na. So, yun. At
ate sa mga mupalit diri asa man yung address jud na exact. Kan, Plaridel, Taka what time mo open ate? 9. 9 to Karon 9 to 4. 9 to 4. Pero yung lunch time nila is 12 to 1. Thank you. So, may receipt tayo syempre. Saka ito yung box. Okay, thank you so much te. Okay, thank you. So lagyan lang ni ate ng rope dito kasi mahirapan ako ilagay sa handlebar ko. Maraming salamat ate. Oh, salamat sa din. Balik-balik. Oo, tsaka good plus points na rin dito sa Wilson is mababait yung mga tao nila dito. So, very approachable. Thank you so much, sir. So, yun nga guys, nakabili na tayo ng helmet dito sa Wilson's Enterprises. At tsaka, very good na rin yung location nila. Social distancing din, tsaka minimum lang yung makakapasok sa loob ng shop nila. So, alika, uwi muna ako. Hindi muna ako magbablog for safety purposes kasi hindi ko nadala yung action cam ko nga pala. So, kita-kits na lang sa studio mga kasikad. So yun na nga mga kasikad, napunta na natin yung trusted bike shop din dito sa Cebu City sa Colon Downtown. Tingnan muna natin kung anong nasa external factor ng box na ito. So first na makikita niyo mga kasikad is itong ISOD Adult Universal Fit at ito ay large size kasi 54 to 61 centimeters at saka ito ay universal fit sizing. Mayroon nitong SRP na 2,650. Good investment na rin ito para protektado kayo sa mga rides niyo. Pag bumili kayo ng mga cheaper din, yung mga budget, well, you have to pay for the consequences na rin. So mas maganda if branded kasi trusted na rin ito sa mga professionals. Ang kagandahan pa nito mga kasikad is mayroon siyang foam sa loob. So yan, to protect na rin yung helmet. At saka itabi na natin to. Thank you so much Wilson Enterprises Incorporated for this helmet. At saka sa Gyro Philippines nga. So baka naman Gyro Philippines. So yun nga, mayroon siyang dalawang foam. Maganda rin siya guys kasi protected yung helmet. So owner's manual. Yun. So yun nga, how to wear this properly. Mayroon siyang English, different languages kasi international naman din tong brand. At saka kagandahan pa nito guys is mayroon siyang my emergency information. So simba ko if mayroon kayong may nangyari sa inyo na masama, titingnan lang ng mga medics itong emergency contact info mo. So good job nga pala sa Gyro helmets. So yun nga guys, nakita ko na to kanina kasi yun nga nag-fit ako. So ito, ang kagana nito guys is mayroon siyang 22 air vents cooling system. At saka mayroon din siyang insect net. So very good kasi ang purpose daw nito is for example naglo-long ride kayo at saka may nadanan kayong mga bubuyog, mga flies. Yun nga matatrap lang dito sa mesh na ito at hindi niya makakagat yung ulo mo. So good job. This is really a good job. Dito naman sa bandang likod na part is wala siyang net. So nandito lang sa front yung mesh net or insect net repellent. Mayroon din siyang sweat pads na tatanggal, detachable para malabahan mo at saka hindi rin masakit sa ulo yung tension ng matitigas na parts. So good job nga pala. So as you can see naman, 5 sweat pads. So ang ganda guys. Kulay red nga yung binili ko. Mayroon siyang combination na red, maroon at black. Matte type nga pala at hindi siya yung parang normal lang na styrofoam. So mayroon din siyang design dito na plastic. At ito nga guys is mayroon siyang weigh around 270 grams if I'm not mistaken. At mayroon din siyang ratchet system. Ito yung adjusting system niya. Mayroon siyang malaki nga, very good nga pala kasi malaki yung ratchet system niya. At saka hindi siya plastic nga guys kasi as you can see naman parang mayroon siyang rubber sa gilid niya. So maganda yung feeling pag ina-adjust mo ito. So yun nga, very good itong Gyro at mayroon pa siyang design na yung logo nila Gyro. At saka hindi siya yung parang plastic lang, hindi. Maganda yung quality niya guys. Tsaka sabay ito mag-adjust. So very good. Yung strap niya nga pala guys, as you can see, maganda. Hindi siya madali maputol. So yun, hindi siya madali maputol. Mayroon din siyang logo na parang rubber ito. Tsaka itong lock niya, hindi siya yung parang generic. Mayroon siyang spring. So very good nga pala. Yung strap niya, very stiff. So good job. Same din dito. Mayroon siyang what you call this logo na rubberized. Tsaka good yung quality niya. Yung lock naman niya dito bandang part is parang plastic na
parang may friction dito pang lock. Tsaka yung lock naman niya dito is rubber naman. So yung magandang quality, sa tingin ko tatagal to ng years. So yun nga guys, na-adjust mo at tsaka i-try na natin i-wear. So sabihin nyo lang mo guys if bagay ba sa akin tong helmet na ito. So sa tingin nyo guys, bagay ba sa akin? Comment down below. Hindi ba ako nagmukhang parang mushroom? So maganda ba yung quality at saka yung aesthetic niya? Comment down below para malaman ko na rin. At saka i-partner na natin yung cycling shades ko. Yun. So astig na ba tingnan? Yung Sunpeed Astro ko is kulay red at saka yung salamin ko, cycling shades ko din is kulay red at black para mag-match sila at hindi rin parang off-color tingnan. So I hope maganda siya tingnan. Comment down below lang guys. And there you have it nga pala guys. My Gyro ISOD na helmet. Comment down below kung mayroon kayong ganitong helmet para may share nyo rin yung experience ninyo. Ano bang yung mga advantages, disadvantages ng helmet na ito? Comment down below. At saka sa hindi pa nakasubscribe, make sure na nakasubscribe kayo kasi marami pa tayong i-upload na videos about unboxing, bike reviews, bike check, at saka rides natin. Tsaka before ko i-end itong video na ito, shoutout muna tayo. So very important tong shoutout. So shoutout ni Niel Mark Villaster. So shoutout sa'yo pare. Thank you for supporting this channel natin. Shoutout na rin kay Invalid Error. So Invalid Error, shoutout sa'yo. Tsaka sa kaibigan ko na si Naz Uy. So shoutout sa'yo pare. Again, this is done your Kasikad Bisdak. See you in the next video. Maraming salamat po and daghang salamat. Peace mga kasikad. I like to